Kaya po ito sinabi ngayon. Ito raw ang litratong kuha mismo ni Senator Bong Revilla kay DILG Secretary Marrojas nang siya isunduin at ipagbaneho mismo nito kalagitnaan ng Corona Impeachment Trial noong 2012. Inimbitahan daw siya ni Rojas sa bahay nito sa Cubao. Pinaiwan ang kanyang mga sasakyan at mga kasama sa bahay ni Rojas. Dalawa lang daw sila noon papunta sa bahay pangarap ang official residence ni Pangulong Aquino sa loob ng compound ng Presidential Security Group. Kinuha ko po yan gamit ang aking cellphone nang ipagmane, ipagmaneho ako ng aking driver na si Boy Pickup, Secretary Marohas. Pinakita niya rin ng isang plakang number 6 na pang cabinet secretary. Inalas daw ito ni Rojas bago sila bumiyahe at tinago sa loob ng kotse. Ipinatanggal niya ang kanyang plaka. Pinaupo, pinaupo ako sa likuran. At pagkatapos noon, ay umalis na kami patungo sa Malacanang. Sa totoo lang po, ako inawirduhan sa mga nangyayari. Kaya ako po siya kinunan ng litrato. Mr. President, kaya pala sa likod ako pinaupo ay para sa pagsilip ng gwardiya na hindi ako makita at magbukang mag-isa lang siya at walang kasama. Sa Malacanang, bukod kay Rojas, nandun si Pangulong Aquino at si Budget Secretary Butch Abad. At meron daw silang pakiusap tungkol sa impeachment ni Corona. Bumangka si Secretary Mar tungkol sa mga dahilan kung bakit dapat ma-impeach si dating Chief Justice Corona. Bago kami magtapos, nagulat ako ng sinabi sa akin ng Presidente Pare, parang awa mo na. Balato mo na sa akin ito. Kailangan siyang ma-impeach. Sabay sunod naman si Secretary But Butch Abad. Butchabad. Magtulungan tayo, Senador. Aminin ko sa inyo. Ako ay nabigla dahil sa tila. Dinidiktahan ako ng Pangulo kaya ang naging sagot ko na lang, Mr. President, I will do what is right. Tama po ba na habang nililitis ang dating Chief Justice na si Renato Corona, ay kailangan makialam ang mismong Pangulo ng Republika sa isang prosesong legal na dapat ay independyente? Sadyang napakabaluktot na ng ating tinatahak na daan, Mr. President. Nagpaliwanag si Revilla kung bakit ngayon niya lang siniwalat ang pangyayaring ito. Kaya ko po ito sinabi ngayon. Kaya ko po ito sinasabi ngayon, Mr. President. Ay dahil sa isang matinding pangamba. Hindi ko po maalis sa aking isipan na kung nagawa ito ni Pinoy kay CJ Corona, ay maaaring gawin din niya ito na impluensyahan ang ombudsman at Sandigan Bayan laban sa amin. Ito po, ang sinasabi nilang isang track ng ebidensya. Ito pala'y track-trackan lang ng bata. For the record, Mr. President, I have nothing to do with this scam. Those whistleblowers nor Janet Lim Napoles I have no dealings and transactions with them.